What's up guys? So, iba yung content ng vlog natin ngayon, no? So, umorder tayo ng i-review na camera since nanghiram lang tayo ng camera for our vlog. Eh, yung unang camera ay nasira. So, yung box natin. Reveal natin kung ano laman ng order natin. Here. Magic. So, meron siyang libreng bag. Ito ang ating product. Yan. Supremo. Saka, pagkakarinig ko itong si Supremo, maganda daw yung kanyang stabilization sa camera. Ewan ko saan dito yung camera. I think ito yun kasi big box siya. Post muna natin dyan. So ayan, wala tayong nakuhang cutter and scissor na lang. Ayan. So itong kay pinag-orderan natin, talagang balot na balot oh. Double layer yung ginawa niya sa bubble wrap. Kaya maganda rin. Okay yung seller. Oh, mamaya yan. Ito muna. Yung package na ayun, Supremo rin. Supremo selfie stick or tripod, flexible tripod. At wala na. Ang kanyang lalagyanan. Ito yung kanyang lalagyanan. So, tingnan natin muna. Supremo. Ayun. Ito yung lalagyanan niya. Meron siyang case na naaalis. Kapag hindi mo pa nailagay yung camera. Ito. Natutulak siya. Ito yung blueprint niya. Dito mo ilalagay yung camera. Okay, so set aside muna natin ito. At i-reveal natin kung ano ang order natin. Here we go. Ayan. Ang in-order natin ay si Supremo Premier. Ayan. Upgraded ng 4K Wi-Fi nila. So, ang kanyang specs, makikita nyo dyan. Yan. At saka ito. Bibigyan ko na may review nito kung paano yung kuha niya. So yan siya guys. Maganda. Talagang ano ba? Alright. So meron din tayong watch controller. Ayan. Watch controller para sa ating unit. Mount chin siya. Ito siya guys. Yun o, malinong. Nakasil pa talaga. At ang laman sa loob ng package, ito. Set aside natin yung box muna. Meron pa siya. Ayan. So, meron siyang libreng sticker. Yung package niya to, yung charger. Additional case. Set na siya. Ito, cable for charging. Okay, so battery. Mabigat siya. Unlike doon sa SG, ha? Okay, ito na. Kung paano buksan yung waterproof case niya. May mga pagkabobo kanina. So ito, ganito siya. Bali,
easy ano lang siya, easy open yung lid niya sa taas. Ayan no. Lift nyo lang yan. Ayan, automatic na siyang. So ito guys, yung tutorial kung paano gamitin si Supremo. How to open is going to long click or long press this menu button. Yan. Long press. Nakikita nga ba? Ayan. So pagka long press, kapag magre-record ka na, kailangan mong i-press itong shutter button. So, pupunta muna tayo sa settings. Papakita ko anong settings mo. Click the menu. One click. Yan yung camera. Second click. Pupunta ka na sa gallery. At third click sa settings. Kung pipili ka, standard, itong select button at saka volumes. Ayan yung ano niya guys. Bali 4 buttons lang yung meron si Supremo Premiere. Ayan, nasa settings, papakita ko ang kanyang video resolution. Meron tayong i-focus natin 4K at 30 FPS. Doon muna tayo sa pinakataas. Okay, 4K at 30 FPS, 2.7K at 30. Ayan, makita nyo. Yan yung mga settings niya. Yun. So, back muna tayo. Naka-standard ako ng 1080 at 60 FPS. And photo resolution, 20 megapixels. Meron siyang time-lapse, looping video, slow motion, anti-shake. Ito ginamit ko. Yung default niyan is naka-off. Camera fob, yan yung settings niya. Pakita ko. Meron siyang wide, medium, or default, at saka narrow. So, medium pinili ko pa rin. Meron siyang timer mode, burst mode, audio recording, naka-on dapat yan para naririnig yung boses mo. Exposure, ISO, auto white balance, codec, HDR, WDR, scenery. Tingnan nga natin scenery. Yan. Meron siyang person, portrait, landscape, defogging. Ayan. So auto tayo. Select button. Meron siyang screen rotate. Naka-off. In-off ko yan. Pangit. Baka upside down yung video natin. Frequency default 50 Hz. Settings. Date stamp in-off ko. Meron siyang Wi-Fi. Screensaver settings 1 minute para makatipid tayo at sa auto power off for 3 minutes. Factory reset at saka firmware version. Ayan, firmware version niya. So dito natin i-try yung kanyang stabilization or stability sa video recording.
guys, ito try natin kung night mode niya na sakto gabi. Ito yung review niya kapag gabi. Kung malinaw nga ba siya or pixelated. So, ayan na yung review natin kay Supremo Premier guys. Kung i-rate ko siya versus sa SJ Cam, ang night mode ni SJ Cam is much better ng 10/10. Tapos kay Supremo Premier is 9/10. I think dahil doon sa waterproof case lang niya, yung dahilan kaya medyo blur siya. Tapos yung stabilization niya is 100% working siya. Yan yung masasabi ko. Itong price po pala nito 3,999, naka-promo pa yan. Depende sa pagbibilihan mo. Yung mga freebies niya, ayun, nandun sa video. At saka worth buy it sa mga baguhan. Kung baguhan ka rin naman, pwede naman yung SG Cam 4K Wi-Fi, which cost 2,000. Pero itong si Supremo Premier, mas maganda na para sa akin. For worth 4K, pwede na. Sa waterproof, may mga ibang vloggers na nakapagsubok na rin dito kay Supremo underwater. Check nyo na lang guys. At saka kasi dito sa Pampanga, wala akong mapag-test ng underwater 30 meters below. Okay, so maraming salamat sa panonood guys. Shoutouts muna tayo. Shoutout pala sa family Pesos na taga San Francisco, Magalang, Pampanga. Yan, shoutout po sa inyo, lalo na kay Tito at Tita. Yan, kay Tito Bok. Yan. If you like this video, hit like button. Full support na rin, subscribe ito, red button. Hit the notification bell para full support na yan. Okay, thank you very much sa panonood.